Hi guys! Kumusta kayo dyan? Well, ako excited na ako kasi meron na ulit akong i-share sa inyo. At meron akong kasama ngayong araw na to. Pero bago ko siya ipakilala, ito yung product natin. At syempre, alam ko, may idea na kayo. Kung nagbasa kayo ng title, nandyan na kung anong product yung i-review natin for today. Kaya, huwag natin patagalin. Nandito na ang aking makakasama sa araw na ito. Ang aking nag-iisang kababag. At paborito kong kababag pala. Yes! Hello! Ito mas excited to sa akin eh. Mas excited to sa akin mag-try nito. Diba? Nung isang araw pa niya ito gustong i-try. Pero sabi ko kasi gusto ko i-share sa inyo yung first time na bubuksan namin. Isang linggo na dito. Isang linggo na siya at hindi pa to bayan. Hindi pa to bayan. Due date 28. May due date naman po ito. Pero review muna natin siya. Ito po siya. Yeah. Okay. Ready ka na? Pangit, di nababayaran. Ready ka na? Naman. Ikaw na magbukas. Alam ko, excited ka. Sarang yung plastic. Sarang. One eternity later. Uy. Buksan ba natin ba rin? Bakit parang natin bubuksan? Alam ko na mababawasan mo yung akin lang. Daya mo. Hindi na daya mo ako pa simple eh. Baka pwede benta yung isa eh. Ibibenta. Business pa rin. Ito. Parang Marcos, malaki yung mukha ko sa'yo. Alam, wala tayong good thing. Alam, galing. Ganun buksan. Ang corny! Pinagbukas niya pala ako. Eto na! Hello! Yan. Babasa niyo na siya, diba? Dr. Smile. Kinakulong ko talaga yung mukha mo. Ba't parang ayaw paggamit? Pero meron ba yung akin? Sabi ko sa'yo eh. Ito, kahit iba to ng JMP. Mukha namang wala naman siyang JNT Express po ito. Wala naman siyang mga damages. Mukhang hindi naman siya na iba to. Ayan na po. Hindi ko buksan na natin. Excited na talaga siya. Nakagap pa siya. So, ito na. Bamboo charcoal tooth powder. Kita niyo ba? Masyado maliwanag. Excited ako bukas na. Yan na, sira na po yung so, sobrang excited. Ito yan. Ano ba nakalagay sa box? Yan. Sabi sa box, ayan o. Whiten teeth, polish teeth, protect, fresh, and remove flake. Flake ba yan? Tama ba? Ito na. Sama. Maliit pa siya. Ilang grams ba ito? 45 grams. Yan. Couple tayo. Okay, natin patagalin. Okay, so, bago natin siya gamitin, binuksan. Bago siya gamitin, may mga instructions muna tayong i-share. So, dapat daw ang gagamitin natin ay malambot, toothbrush na may malambot na bristles. At tingnan niyo yung ginamit namin. Nag-recycle ako. Wala pa kami ng charcoal eh. Wala kaming budget. May ino-offer sila na separate. Kasama nito na toothbrush. Pero kasi, separate na bayad. 200 pesos din yun. Marami naman kaming mga disposable na toothbrush para sa mga bisita. At yun po ay ninenok lang din sa mga hotel. Akala mo dami na disposable. Ayan. So, anong gusto mo? Yeah. Siyempre, yung maganda yung balot. Ayan. Ito. Yan, malambot yung bristles niya. Sabi sa
Sabi kasi nung sales agent. So, nag-share din sila. After namin matanggap yung product, nag-share sila ng instructions kung paano mo best na magagamit yung product. Okay? So, for 2 to 3 minutes daw, ibabrush natin yung ngipin. At dapat gentle lang. Okay? Tama ba? 2 to 3 minutes? Yes. Okay. Dapat gentle lang. And then, right after 1 minute mo siyang i-mumumog. 1 minute. Para masaid. Siyempre, baka may sing pa. May itim pa. Paglabas niya, di ba? Akala na ganda. May itim pa pala. So, 1 minute siyang imumumog. And 2 to 3 times a day, pwede siyang after a meal. Diba? 3 times after a meal. Kapag after a meal mo siya gamitin. Breakfast, lunch, dinner. Pero ako kasi 5. Paano pag 5? Hindi, 3 times lang. 3 times lang. Over naman yung 5. Yung kain 5, no? Pero yung gamit is 3 times a day lang. And 2 times a day. Kung 2 times a day naman siya is before and after you sleep. Okay? Ready ka na? Okay, ready na. Toothpaste natin dapat hindi din. Ayun, yan. Sige. Yung nga pala ng toothpaste dapat hindi din maanghang para hindi mag-conflict yung ano. Sabi nila, baka daw may chemical. Dito sa amin, puro kasi maanghang yung toothbrush. Kaya bumili kami nitong, ito muna, budgeted tayo. Ito munang nasa sachet. Ayan. Okay na. Saan na natin? Start na natin. Nagtoothbrush na. Sakta, di ba kami nagtutoothbrush? Bagang gising Ito yung before. Yan. Pakita mo yung before. Bagong-bago yung mga toothbrush. Sasaw-saw pa heart. Ay, sasaw-saw ko na ba? Mababasa na siya. Hindi, wala sa instruction kung ano ba yung babasain mo muna yung toothbrush. Yes, tapos lalagyan ng toothpaste. Okay. Basain muna natin. Basain mo din. Basain. Tapos, saka mo siya. Lalagyan ng toothpaste. At i-dip dun sa ano. Konti lang, di ba? Konting toothpaste. Yes, naman. Ganyan lang. Bukas na to. Ginupit Bukas mo na ulit. yan, ginupit ka na. Kanina, bukas na rin yun. May maliit siya. Double May maliit dead. siyang Double dead yung toothbrush. Ay, toothpaste. Wala, hindi kita. Yan, konti lang. Yan. I-dip mo sa... Okay. Hindi pala siya masyadong puno. Ayun lang siya. Medyo na lang. Hindi siya tuyo. Hindi siya punong-puno. Ready ka na? Ready. So, isaw-saw daw natin, no? Konti lang ba? Yes, para ma-cover daw yung toothpaste. Nakakatakatang mo lang yan. Siyempre, ito unusual. Ready ka? You're ready. Ito na yung before, tingnan natin. Okay? Ready? Go! Kahit na. Start na tayo na. 2 to 3 minutes lang. Bakit tutingin sa'yo? No. Nalala ko yung toothbrush, Nakakailas hanggang ito na. Kulitin kayo. Bakit? Kakanti kasi yung Ano mo? Hoy, nandun! Yoy, ito nga heart. Ito yung dapat yan. Ay, nga. Paano? Pwede kayong sa... Pinakisok ako. Pwede kayong sa... Meke. Epek. Pwede kayong sa... Ilang minutes ba? 1 minute na lang. Hindi na ito. Madami na ito.
Gentle lang. Oo. No. Kakailang na. Ay, hindi ka makarelate. Nag-toothbrush ka na. Iba. Ba't iba? Okay. Wash time, wash time. Hmm. Okay, let's go wash. Okay. We're back. Ayun na. Sa kanya. Sa Sa akin, okay lang. Normal lang. Siyempre, hindi naman agad-agad yan mag-i-effect. So, continuous namin siyang gagamitin hanggang sa maubos siya. Siguro ako 2 to 3 times a day lang. Medyo nakakailang siyang i-toothbrush. Ikaw, anong na-feel mo? Hindi naman ito gusto yung daya. Ba't ganun? Pero sabi nila, sa 7 days, mapapansin mo yung pagbabago eh. 7 days. Ayun na. Okay. Excited. Ulitin ko mamaya. Yan lang. Magta-take 2. Okay, natapon yung kanya, kaya tatago ko yung akin, baka makupit na. Kulang. Ay, kailangan ko may ilagay. Yan, ito lang. Babalik ko lang siya. Parang nabawasan yung ano, pang 7 days ah. Sayang. Ayan po siya. Ayun, yun lang naman. Medyo mabilis yung natin ngayon, yung video natin ngayon. I'm so feeling fresh. Anong na-feel mo, Heart? Kakaiba. Kakaiba? Kakaiba. Kakaiba. Parang normal lang naman yung naging Kaya nga, pagtutoothbrush kaya- mo doon. Siguro gawa nito. Naging toothbrush na sobrang Oo. lambot. Napadami yung toothpaste ko. Kasi yung... Tignan mo yung nangyari sa toothbrush ko pag pala gumamit ka. Kaya pala inaan ng charcoal. Nire-recommend nila yung bamboo charcoal toothbrush para wala nang mangitim na toothbrush. Sayang kasi. Okay. Yun lang naman. Sabi mo sa kanila mag-subscribe sila. Guys, mag-subscribe po kayo. Marami pa kaming video na share sa inyo. At kung meron kayong suggestions, comment lang below. Ano pa ba? Yun lang naman. Bye-bye!